Good day mga kauragon! Nakatikim na ba ang lahat nito? Kung hindi pa, tara, samahan niyo akong lutuin itong isa sa mga pinagmamalaki ng Bicol, itong pinangat. Ang kailangan pala sa pagluluto ng pinangat, dapat tuyong-tuyo itong dahon ng gabi. Para sa akin, mas mainam nito kapag pinapatuyo lang siya sa hangin kumpara sa pinapatuyo sa sikat ng araw. Kakaiba kasing linamnam kapag patuyo sa hangin. Yan, pipili na tayong ng niyog na aakma sa ating lulutuin. At gagamitan ko na rin itong power kayuran para marami tayong gata na maiproduce. Mas pino kasi yung kinakalabasan dito mga kauragon kumpara sa manual na kayuran. Di hamak naman talaga na mas maraming gata kapag pinong-pino yung niyog. Kapag pinangat kasi mga kauragon, kailangan ay nagmamantika yan sa gata. At syempre kapag pinangat ay may sahog yan ng karning baboy. Ganito dapat yung ipangsasahog sa pinangat, yung mayroong kalahating laman at kalahating taba para extra linamnam. Gagayatin ko lamang to ng maliliit na pahaba para hindi ka agad tumasandok sa ating gulay. Yan, ganyan lang, saktong bite size lang. Ox na yan, kaya hihimayin ko naman itong dalawang tinapa. Grabe, ang mahal na din pala nito mga kaurags. Dito sa amin ay 240 yung kilo nito. Sa inyong mga kauragon, magkano na yung kilo nito? Paiwan na lang ng iyong komento dyan sa baba. 4 na butil lang ng bawang yung ating ilalagay kasi medyo may kamahalan na din yung bawang, kaya tipid-tipid muna tayo mga kaurags. At dahil mura ngayon yung sibuyas, kaya medyo malaki-laki na din yung ating ilalagay. Yan, kuha na din tayo nitong tigpiso na pamintang basag. Sindi na din tayo ng kalan para makapagpainit na tayo nitong kawali. At dahil mainit na yung mantika, kaya ilalagay ko na itong kawali. Kakunti lang mantika mga kauragon para healthy living. At ilalagay ko na din itong bawang. Antayin lang natin siya maging golden brown at isusunod ko na mailagay itong sibuyas. Kunting halo-halo lang mga kauragon, palabasin lang natin ng kaunti yung aroma at ilalagay natin itong karne. Igigisa-gisa muna natin ng bahagya at maglalagay na din ako dito ng paminta at bitsin. Hindi ko na ito lalagyan ng tubig, kaya tatakpan ko na to upang siya ay pagpawisan para lumabas yung kanyang mantika. Nakalipas ang isang araw, ayan, malambot na siya at lumabas na din yung kanyang mantika, kaya ilalagay ko na itong pangalawang gata. Kaya pala 2 piga yung ginawa ko kasi itong pangalawang piga, ito yung sisip-sipin ng dahon ng gabi at siyang magpapalambot na din. Medyo makunat din kasi yung dahon ng gabi na ating lulutuin, kaya medyo dinami-damihan ko ng sabaw yan. At nang kumulo ito ay inilagay ko na itong dahon ng gabi. Diin-diin muna hanggang sa sipsipin niya yung gata na siyang magpapalambot nito. Yan, ganyan lang at hahalo-haloin na natin to para maging pantay-pantay na yung kanyang lasa. Naglagay na din pala ako dito ng kaunting asin at hahalo-haloin pa natin yan ng kaunti at isusunod nating ilagay itong hinimay na tinapa. Pagkalagay natin ng tinapa ay halo-haloin pa natin to at tatakpan na din para sumabog yung kanyang mga lasa dito sa dahon ng gabi. Yan, ganyan nga at gana din pala yung sabaw, kaya ilalagay na natin yung unang piga. Ito na yung magpapamantika at maglalabas ng natok dito sa pinangat. Kapag naglalagay ako nitong unang piga ay panayhalo ko na yan upang hindi siya mamuo at lumabnaw at para magmantika na din. Papaigay na lang natin ng kaunti yung gata at hahanguin na natin to. Taob na naman ito ang sinaing, damay na naman pati sa kapitbahay. At ito na yung pinagmamalaki ng Bicol na pinangat. Siram sana. Maraming salamat na naman sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Peace!